Bali ngayon, try natin mag-repair ng ampli. Yan. Bali, isa siyang 15 watts bass amplifier. So, ang tatak niya is bearing gear. Yan. Bali, ang problem nito is kapag naka-power on na siya, ay nakasaksak na siya. Then, pag ino-on mo siya is meron siyang humming sound. Ito. Yan guys. So yan, try natin ayusin guys.